Hello guys, good morning. Welcome dito sa Homebase Edit. Ako nga pala si Josh, and today's video, pag-uusapan natin ano ba yung meron ngayon kay Dubox. Meron silang bagong update sa Play Store. Same pa din ba yung security nila? Same pa din ba yung policies nila? Well, ito yung pag-uusapan natin. As of now guys, nag-upload tayo ng files sa Dubox. Meron na tayong 4 gig na upload dito sa cloud storage applications na ito. Well, pag-uusapan natin yan lahat pagkatapos ng intro. Okay guys, so ngayon nandito na nga po tayo sa ating smartphone, and today's gamit natin is Novo 5T. Ito nga guys yung bagong natin, yung cloud storage natin na merong 1024 gig of storage na free and lifetime mong magagamit, lalo na kung ikaw is more on storage and mababa ang yung storage capacity. Pwede mong magamit tong applications na to kung mag-upload ka ng mga videos or pictures and other file. Okay, as of now guys, meron na tayong 5 gig na upload. So, meron silang ngayong meron silang announcement today. Today ba to? Ngayon ko lang nakita kasi guys eh. Pero, etong announcement na to guys, papalitan nila yung pangalan nila ng TeraBox. Before is Dubox. Well, siguro nag-contest sila kung ano yung pwede nilang i-rename, or meron daw mga nag-send ng ng message sa kanila na palitan na lang ng TeraBox. Kasi ang binibigay lang naman, ang binibigay nila is 1 terabytes storage. Okay, so siguro sa na lang din, sa pangalan na Tera or 1000, so ganoon na lang yung rename nila. And then pwede mo yan guys i-update sa Play Store. So punta ka lang guys sa Play Store, and then search mo lang dito yung Dubox. Hindi na Dubox na lalabas, TeraBox na po. Okay, so pag pumunta ka guys dito sa setting, makikita mo dito yung additional setting. So ganun pa din, walang nabago. Click new version 1.9, before is 1.8. Okay, so balik nga tayo guys, check natin yung about. So dito guys sa term and service, nabago lang yung konti. Meron silang, papalitan na nga nila ng TeraBox yung name nila soon. So basahin nyo lang guys tong term and service bago kayo mag-upload ng mga files nyo. Okay, for security purposes, para at least aware po kayo sa law and policies ng applications na ito. Take note guys, ito nga pala yung disclaimer natin. Okay guys, so privacy policy, ganun pa din guys, no? Hindi ko lang sure ba't dito nasuzoom in, medyo maliit yung font nila. Pero for your security and policy knowing, so mo na lang to, basahin mo na lang din yung privacy policy ng TeraBox. Makikita mo nga sa taas, hindi na Dubox yung nakalagay, TeraBox na. Okay, so automatic backup, ganun pa din guys, no? May sharing, ayan. Security center, screen lock. Pwede mo pa rin guys lagyan ng security features yung mismong applications nito. Screen locks para hindi mo open ng ibang user or ibang person itong applications mo nito. Screen lock, ganun din. Overseas login, for example guys, nasa ibang bansa yung nag-hack nung account mo, well, magna-notify ito via email or any forms of message like contact number. Ayan, each login needs to verify. Okay, kung gusto niyo mas mataas sa security ng cloud storage na where naglagay din sila nito, each login needs to verify. So once na ino natin yan, try natin. So yan na tayo, high account security index. So i-try natin, minimize natin, no? Then open natin ulit. Ayan, so lumabas nga guys yung password.
And then pwede natin tong i-log out and then try natin kung ano yung magiging security neto. So log out muna natin guys. And then log in na tayo. Okay. So as you can see guys, yung high security ng features ng ano na to, cloud storage, verify identity with your email, so verification code. So kukunin pa natin tong OTP, no, or yung digits na sinend sa'yo ni Dubox from your email ad. So copy lang natin to. And then, andito na guys tayo. So, ayun kagandahan, meron silang layer of security dito. So, sa feedback, help center. So, dito yung mga frequently asked question, no? So, can't register, upload failure. So, ito yung guys, i-click nyo lang, no? Help center, and then feedbacks and advice. Upload, download, file storage, image, and yan. So, andito na lahat guys na mga usually frequently asked questions kung bago ko pa lang mag-upload or bagong gawa pa lang yung Dubox cloud storage mo. So before ka mag-upload, please read the term and condition, policy and privacy. Okay? Encourage Dubox. So open mo yan. So bumalik lang tayo sa apps. Then ano pa ba? So every time na mag-open tayo ng apps, syempre kailangan natin ng password. Sa recycle bin, ganun pa din guys, no? Once na may nabura ka dito sa mismong cloud storage application mo or sa web, mapupunta yung sa recycle bin, and then pwede mo yung i-delete or i-store mo na lang. Ganun pa din naman yung website nila guys, hindi pa din nababago, Dubox pa din. So siguro papalitan nila ng terabox yan. Okay guys, so ano pa ba? So as of now guys, 5 gig pa din yung ano natin, yung na-upload pa lang natin. And hindi natin sure guys dito kung magkakaroon ba sila ng changes sa kanilang term and policy. So basahin niyo po 'yan. So before kayo mag-log in or mag-create ng account, basahin yung policy and yung term and condition po nila. So kung ikaw is kailangan mo ng malaking storage for your files, mga important files mo, pwede mo ditong i-upload sa Dubox. But before the upload, kailangan mo munang basahin yung policy nila para sa ano natin, sa mas malinaw na term and condition ng applications na ito. Okay? So as of now, gumawa nga ako ng 3 account dito sa Dubox. So ibig sabihin na ito, nasa ano pa lang sila, nasa free account pa lang sila. 1 terabyte terabox. Ayan, 1 terabyte. So soon, baka once na nag-ano sila, formal na yung ano nila dito, siguro kung mag-exceed ka sa 1 terabyte, yun na yung magkakaroon na ng payment based dito sa nabasa ko sa term and condition nila. So sana hindi nila i-lock yung mga uploads natin dito and then once na i-download natin, baka babayaran natin soon. So sana wag naman mangyari yun guys. Okay? So guys, sana nakatulong tong videos na to sa update natin sa Dubox, and naging terabox na nga sila. And kung may natutunan ka, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para ma-notify kita once na meron tayong bagong upload dito sa YouTube channel natin. Okay, so pwede mo itong i-share sa mga kaibigan mo na naghahanap ng mas malaking cloud storage, where before mo sila ipa-sign up dito, please remind them na kailangan nila na basahin mo na yung term and condition. So ito naman is free, lifetime pa yung 1 terabyte mo makukuha. So ako, ni-try ko lang na mag sign up. So yun lang guys. So thank you so much for watching this video. Bye bye.